Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na po natin is already 11:36 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayon at alamin po natin kung ano po bang kwento niya sa ating top secret. Kaya di ko na po papatagalin pa mga kabisyo, kilalanin at alamin na po natin ang ibabahaging kwento ni caller. Good evening. Hello ma'am, good evening. Hello, good evening po. Kamusta ma'am? Okay lang po, kinakabahan. Kinakabahan. Huwag kang kakabahan ma'am at kasama mo kami. Okay po. Okay ma'am. So, first time mo ba magbahagi sa isang programang ganito ma'am? Yes, first time kong tumawag, first time sa lahat, experience. Wow. Okay ma'am. Sabi mo kanina na-mention mo 2013 pa lang nakikinig ka na ma'am. Opo, kay Rocky Terra. Tapos pag umiiyak si Rocky, umiiyak din ako. Yung sa mga letter senders niya. Oo, nakakatuwa naman ma'am. Yes, magbabalik na po ang ating Basa Princess. Makakasama na po natin ulit. So, Okay. ma'am, sa pagkakataon na to, makakasama niyo po ay si DJ Titangelo. Yeah. Opo, kilala kita. Kilala mo ako? ma'am? Ini-spy nga kita minsan. Ini-spy mo ako? Saan mo ko ini-spy? Sa mga social media, hinahanap kita. Oo, nahanap mo naman ba ako? Madaming mga fake account eh. Maraming fake account. Oo. Ako ma'am, totoo sa'yo. Yes. Uy. Pero ma'am, ito nga ma'am, no? So, alamin ko yung kwento mo. Ilang taon ka na muna? 35? 35 years old. Taga saan ka ma'am? Somewhere sa US North. US North. North, US yeah. Cubao, ma'am, ganun. Yeah, US Cubao. Okay, US North. Itago natin sa pangalang, Princess. wow, Princess. Princess from US North, 35 years old. Ano ang top secret mo? SPG po siya. Yung simula nung nagtrabaho ako abroad, parang napakawalan ako sa kwadra. Yung parang I have my own freedom, yung ganon. Na wala nang nagbabantay sa akin, walang Mhm. mga kapatid, walang nanay. Yung nagagawa ko lahat ng gusto ko. Yung ganon. Anong ginawa mo, ma'am? Eh, kasi bawal ako mag-boyfriend dati nung nasa Pilipinas pa ako. So, trabaho lang at saka bahay. Pero nung dumating ako dito, ay, naging wild. So, ma'am, eto muna. Bago ka pumunta dyan sa pinaka-wild mo na pagkatao, kwentuhan mo muna kami. Backtrack muna tayo kay Princess. Saan ba lumaki si Princess? Anong kinagis ng gawain ni Princess? Ano bang klaseng magulang ni Princess? Sige nga, kwentuhan mo kami. Sa City of Love. Tapos, lumaki ako na wala, bahay lang, eskwela, academics, curricular activities, hatid sundo, yung ganon. Yung kahit may manliligaw, nagagalit mga kapatid ko, nagagalit nanay at tatay ko, bawal, yung ganon. Tapos nagka-boyfriend ako, patago din. Yung parang wala talaga, as in wala, bawal. Tina-track ako kung saan ako pumupunta, yung lahat talaga may mga access yung parents ko kung saan ako pumupunta, mga kaibigan ko dapat kilala nila, yung parang may tali talaga na hindi ako puwedeng magganito, hindi ako puwedeng magganyan, yung gano'n. Princess, matanong ko lang, malaki Po. bang tulong yung pagiging mahigpit ng nanay mo? Nakakabuti ba para sa'yo or nakakasama? Ay, nakabuti po kasi nakatapos ako ng with honors, tapos nakapasa agad ako sa board exam, yung nakapagtrabaho ako ng maayos, yung gano'n. Ta's nakadating ako ngayon dito sa kung saan ako ngayon, yung gano'n.
malaki yung naitulong. At Hmm. saka hindi ko pinagsisihan yon na sinunod ko sila dati kasi dati talaga takot ako. Hindi talaga ako sumusuway. Nagsuway lang ako once or twice na nag-boyfriend ako pero wala. Yung parang may maisabi lang ba sa mga kaibigan ko na may boyfriend din ako kasi lahat sila meron, ako wala. Yung Okay. gano'n. Para makasunod ka sa uso, di ba? Uso, oo, Ma-in ka sa oo. kanila. Okay. Ang ganda ng Yeah. kwento mo, Princess. So, lumalaki ka, nakapagtapos ka with high honors. Tama ba ako ng pagkakarinig kanina? Opo, Okay. opo, Dahil sa pagiging mahigpit ng nanay mo. Pero sabi mo nga opo. rin, sa pagiging mahigpit nila, naiipit din yung pagkatao mo na pagiging wild. Yeah. Oo, hindi yung mga hindi ko naranasan diyan, kasi kung saan ako ngayon, yung parang mga liberated yung mga tao dito, Oo. yung gano'n. So, ilang taon ka napunta dyan sa US North? 5 years pa lang po. 5 years. So, unang taon mo, nakita mo na ba kagad yung, ito pala yung makamundong gawain. Oo, yung namulat ako sa yung kaignorantehan ko sa lahat. Nakita ko lahat dito kasi siyempre ignorante ako. Kahit Mhm. 30 na ako diyan, kahit may trabaho na ako, yung parang ang galaw ko pa rin limitado, yung Oo. gano'n. Bawal ako mag-sleepover, bawal ako aabutin ng hanggang ganitong oras 'pag nagpa-party, yung gano'n. Mhm. Yung gano'n. Pero na-experience ko yung kiss, yung hug, yung holding hands, yung mga gano'n-gano'n lang, na-experience ko yon. Pero yung pinaka Pero mga aside wild. from oo, yung pinaka-wild, wala. Takot ako. Kasi yung pinapamulat din ng nanay ko sa akin, 'pag mabubuntis ako, lalabas talaga ako ng bahay, wala na silang pakialam sa'kin. Yung parang itatakwil nila ako, yung gano'n. Grabe naman kahigpit yung nanay mo. Yes. Grabe Yes. siguro. Grabe yung lola mo, no? Yung nanay nun, no? Mas mahigpit. Oo. Yeah, siguro. Hindi ko lang alam. Hindi Yes. ko na nakita yung lola ko, eh. Kung anong puno, yun Yung ang gano'n. bunga eh. Yun kadalasan. Yeah. Pero ayun na, Princess. So, first year mo dyan sa ibang bansa, anong ginawa mo? Na parang, I'm free. Thank you, Lord. Yung nag-party ako all night, yung hindi ako umiinom sa Pilipinas, nalasing ako dito, yung nasubukan ko na naglaseng na nakauwi ng hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Yung gabi, may mga gano'n. Tapos hindi ko alam kung paano at kung paano ako nakaakyat ng kondo, kung paano ako nakatulog na nakapag-shower. Yung pagkagising ko sa kinabukasan, sabi ko, ba't ako nasa bahay na? Ba't ako nakaligo? Ba't ako nakapantulog? yung, Sino nagbihis yung sa'yo? may ganon. Ako lang, syempre, wala akong kasama sa, sa lugar ko. Grabe, no? Pero, Yeah. Princess, yung first year mo at nagagawa mo ng mga bagay na yun, nasabi mo ba sa sarili mo, ang sarap pala maging solo? Ay, oo, oo. Sinabi ko talaga, ang sarap pala yung parang lumilipad ka na yung parang napakawalan ka sa tali, na nakatali ka, yung may Mhm. ganon, yung may sarili akong pera, yung parang may sarili akong lugar, may sarili akong sasakyan, may sarili akong ganito, ganyan. Yung parang freedom talaga na total freedom, yung ganon. So, yung first year mo, nagpakawalwal ka. Oo, nagpakawalwal, mga kaibigan, mga gano'n. Pero focus pa rin ako sa trabaho kasi nurse ako, yung gano'n. Tapos basta yung mga gano'n-gano'n lang, hindi ako nag-boyfriend ng first year ko. Hanggang sa second year ko, pumunta kami ng Filipino gathering. Bihira kasi ako pumupunta sa mga Filipino na mga gathering, na mga parties. Mga fiesta. So Ganyan. one time pumunta ako sa sa isang Filipino gathering kasi may isang nurse din na kasamahan ko. Matanda na, sabi niya irereto niya ako sa pamangkin niya. Yung parang ganon kasi sabi niya single ka, ganito, ganyan, wala kang ginagawa, bahay, walwal, party, sabi niya ng ganon. Mm-mm. Papakilala kita sa pamangkin ko, sabi niya ng ganon. Mm-mm. Tapos inaya niya ako sa bahay nila nag-party, yung gano'n. E di pumunta ako, tapos doon ko nakita na ang dami palang Pilipino at saka yung sabi ko na hindi pala nawawala talaga kahit dito yung kantahan ng mga Pilipino 'pag may party, lahat singer kahit hindi, yung gano'n.
So parang Yung hindi ka gano'n. na homesick diyan kasi syempre nakita mo na yung ano eh, yung parang ito Ay, pala. never ko na feel ma-homesick kasi 'di Wow. ba nga, 'di ba nga nakatali ako yung parang for me talaga yung parang inabsorb ko lahat ng freedom, yung gano'n. Mm. Mm. In-enjoy ko lang talaga lahat, in-enjoy ko. Pero may auntie ako dito na pinupuntahan ko din. So parang may nanay din ako, yung parang auntie ko feeling ko nanay ko din, yung parang gano'n. Kaya yung mga ano-ano talaga, yung parang hindi ako na-homesick. Okay. Hindi, ewan ko lang kung bakit, basta. So yung unang taon mo pa lang nakakilala ka na kaagad ng magiging boyfriend mo diyan. Sa second year na nung pinakilala na ako sa pamangkin ng ano, ng katrabaho namin, Ayan. yung head nurse ko, Kwentuhan mo naman yung ako. gano'n. Kwentuhan mo naman kami. Yung mga pangalawang taon mo na. Mas wild ka na ba nung second year na? Ganun ba? Yung yung pangalawang taon, yun na, yung nakilala ko na siya sa party, Mhm. tapos nahihiya pa ako. Tapos iyon, dun nag-umpisa nag-chat, nag-uusap, nagkukuwentuhan, yung parang na-inspired ako na magtrabaho ng maigi kasi engineer siya, yung parang gano'n, yung parang, Hmm. "Ay, may ganito na siya, dapat may ganito din ako." Yung parang gano'n kasi nag-uusap kami, ang galing niya. Tapos yun, nag-date kami, nung unang date namin wala, kiss lang, yung gano'n. Hala, sa pangalawa, pangatlo, dun na. Anong dun na? Ano yung pangalawa, pangatlo, dun na? Di kasi ako Dun marunong sa na. mga date-date na ganyan eh. Ay, wow, expert ka kaya? Paano ginawa nyo? Expert expert ka kaya? Hindi naman. Paano ginawa nyo, princess? Kwentuhan mo naman ako. Dun na, kasi 'di ba virgin ako, yung parang hindi ko talaga na-experience lahat, yung nagda-drive siya habang nagda-drive siya habang nagmamaniobra din yung isang kamay niya, yung gano'n. Ganun? Saan niya ginagapang? Saan niya minamaniobra? Dun sa baba. Ay, sa baba. Yung parang yung parang walang pakialam kahit may mga camera dun sa may stoplights, yung gano'n. Malakas ang loob. Pero Ang lakas ng loob, oo. Hmm. Hello? teka lang, nawalan ako ng mic. Kaya nga nawala ka. Ayan, okay na. Pinoy ba Akala to? ko Pinoy signal to. ko. Hindi, Pinoy to, Pinoy. Opo, Pinoy siya. Kaya pala palaban, garapal. Oh, ay pero in fairness sa kanya single din siya ha, wala siyang ano, wala Walang siyang sabit. walang sabit, oo. Pareho kaming gano'n. Kaya yung parang nag-explore lang din kami, yung gano'n. Mm-mm. So aside doon sa nagpiprimera segunda siya doon sa yung dalawang binte. Yan. 'Di ba? Ano pang mga ginawa ninyo? Oo. Hala, tapos pag date natin na ako ng bahay, tapos naghihirit pa siya ng mga kung ano-ano. Sabi ko, wag muna. Yung para, pero hanggang sa mga 3 or 4 na buwan na kami nagdi-date, doon ko na sinuko yung bataan. Oh. Na-shock siya. Ilan? 3 at 4 na araw? No, 4 months, sorry. 4 3 to 4 months. months. 3 to 4 Sorry. months. Oo, Oo. linawin mo. Alam mo naman itong mga chismosa natin dito, Kaya nga, kabisyo. mga chismosa, mga judgmental pa din. Oo, alam Pero mo naman. pakialam. Alam mo naman, ako lang ang hindi judgmental dito, tsaka si Rocky. Kaya nga, pero wala akong pakialam. Judge nyo ako, bahala kayo sa buhay nyo. Oo nga, mga kabisyo talaga natin. Nag-e-enjoy ako. Tawa ng tawa yung mga yan, no? Sige, grabe yung mga yan, no? Kaya nga. Bahala kayo sa buhay nyo, basta ako nag-e-enjoy ako, yung ganon. Yan. So, tuloy natin. So, ito na. 3 to 4 months, dun na sumuko ang bataan. Opo. Mahabang-habang lakaran yun, bako napunta sa bataan, 3 to 4 months, eh. So, yung ikatlong Oo. buwan, paano mo sinuko? Saan at paano?
Kasi may party na naman, may family gathering sa ano nila, sa lugar nila, do'n Mhm. naman sa bahay, sa mismong bahay nila. Tapos ayun, nag-ayaan, nag-inom, nakasama ko din mga kapatid niya, mga pinsan niya, nalasing ako. Siyempre 'pag may alak, may balak. Tama. Po, nilasing niya ako tapos do'n ako natulog sa kanila, yun na, do'n na may nangyari. Uy, naalala mo pa yung mga pangyayari? Hindi ko nga maalala kasi nga lasing ako, hindi ako nakaka-tolerate ng alcohol. Basta ang alam ko lang, may gumagapang, may nakadagan, yung mabigat, tapos ang sakit na lang ng naramdaman ko kinabukasan, yun na. Gano'n, wala kang alam. Hindi, oo, promise. Kasi nga, yung hindi ko alam, basta gano'n. Ang corny niyon, ang corny. Pero, pero sa pangalawa, Ah, hindi eto ako na. lasing, sinubukan ko talaga. Wait lang, wag mo mamaya mo na ako yabangan, wait lang, wait lang. Okay, sa unang pagkakataon, ginapang nang wala kang kalaban-laban. Hindi pa pwede 'to. Kailangan Kaya may nga, laban oo. ako nito sa pangalawang pagkakataon. Oo, sabi ko, "Ay wala." Sabi ng kaibigan ko, "Nasuko mo yung bataan tapos wala kami naramdaman." Sabi ko, Oo, "Yun na nga." Sabi lugi. ko, "Yung naramdaman lugi ako." Yun yung sabi ng kaibigan ko, "Lugi ka." Sabi ko nga, "Yung naramdaman ko, sakit lang kinabukasan." Sabi ko ng gano'n. Hindi po puwede yun." Sabi Oo. namin na gano'n. Di So paano after nangyari? after 2 to 3 days ata, Mhm. ako na nag-aya. Sabi ko, "Dito ka sa condo ko matulog." Uy! Paano casual mo lang siyang niyaya? Parang Hindi, paano ba ang isang kasi babae, sige nga bigyan mo nga kami ng idea kasi wala naman ako talagang experience. ay wow! Ikaw pa, Oh, expert ka kaya sa lahat. so Eh, kaya ganito, siya paano kasi paano gano'n, paano ba si Princess ganito, magyaya at magparamdam na gusto niya yung isang guy at may balak siya? Sige nga. constant naman yung usapan namin, hindi naman nawala. Yung parang nag-a-update siya, tumatawag, pag-break time niya, nag-uusap kami. Tapos halos pagka-text kami 24/7, yung gano'n. Mhm. Thoughtful siya. Alam ko naman na gusto niya ako, yung gano'n. Tapos nung one time, after 3 days, nag-aya siya na Ano dinner naman? daw kami. So, Uy. sabi ko sa kanya after dinner, sa bahay ka na sa condo ka na matulog, sabi ko sa kanya ng gano'n. So, sabi niya, "Okay." Sabi niya ng gano'n. Eh, di dun Mhm. na. Eto "Teka, na. may pasyente ako. Teka lang." Shit! Sorry. Nurse Pase nurse po, may pasyente. May pasyente Tapos ka dun ngayon? na, sa ospital ako ngayon. Sabihin mo sa pasyente mo, kausap mo si Titan Jello mamaya na. Tapos tapos yun na, sabi ko sa condo ka matulog, yun pag-uwi namin ng condo ko. Mhm. Yun, nag-shower kami, tapos ay ako na nag-initiate. Uy. Ako na talaga nag-initiate. Hinupuan ko siya sa harapan niya, hinalikan ko, tapos yun na, may nangyari. Sabi ko, "Ay, eto pala yung pakiramdam." Paano? Hinalikan mo siya, inupuan mo siya. Anong itsura ng damit mo yun? Naghanda ka ba? Siyempre, princess, Ay, naghanda ka ba hindi, ng, wala bumili ka ng ba ng damit, galing ng tong, shower, ganon? nakatapis lang ako ng tuwalya. Nakatapis ka Tinanggal lang ko ng lang yung tuwan. tuwalya. Biruin mo, naiisip namin ngayon yun, no? After shower, naglakad kayo sa may kama. Tapos yung Yeah, naglalakad kayo dun hindi sa sa kama. kama, sa Saan? couch pa umpisa kasi nanonood Wow! siya ng TV. Ano yun? Pagka upo mo sa kanya, bigla mo binulat-lat yung ano mo, yung tuwalya mo. Pak! Oo, Sa'yo lahat to. hinubad ko na ng tuwalya ko tapos inupuan ko na siya yung paharap na upo. Tapos Mhm. hubad-hubad na ako. Tapos siya naka-boxers, yung gano'n. Tapos ano next mo ginawa? Hinalik-halikan mo siya? Oo, hinalik-halikan niya ako, sinidus ko siya hanggang Mhm. sa siya na yung nag-ano sa'kin, "Teka, tatawag ako ulit." Tinatawag na ako, bye-bye. Sorry po.
Sorry. Ano ba naman to? Pabitin ka sa amin. Sige, magmo-music break na muna ako mga kabisyo. Anyway, mga kabisyo, dire-diretso lang tayo. At magbabalik ang ating caller. Mamaya, nako, ang ganda ng kwento. Ang galing na itong taon to, ha? Ang galing, ha? Alam nyo, ha, nakakatuwa lang kabisyo kasi ito yung literal talagang walang daya yung caller. Di ba? Hindi, legit ha. Kasi, biruin mo, nasa US siya, nurse siya ngayon kabisyo, meron siyang pasyente. Pero pinilit niya talagang tumawag. Ganun po, siya kadesididong tumawag sa atin. Kaya mga kabisyo, muli tayo magbabalik muna sa ating programang Top Secret. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Handog ko munang awitin sa inyo mga kabisyo. Victims of Love. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!